Welcome back mga kachapso. Yes, your birthday down yo. At ngayon na naman po ay may panibago na naman tayong vlog. And for today's video mga guys, tayo po'y pupunta sa concert ng nag-iisang Sarah G. Kaya naman sama na sa aming biyahe. Ito po ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakhakan. And charan guys, nandito na po tayo ngayon sa venue. Dito po yan sa Katarman, Northern Samar. At ayan guys, so ang dami-dami pong taong nakapila dito. At kaming mga tagalawang ay talaga namang yung kanta ni Sarah G na kilometro. Talagang kilometro ang layo bago makarating dito guys. Ayan mga guys, nandito din yung aming mga kaibigan na sila Chogs. Ayan, mega love shoutout kay Melissa, kay Jessica, at sa lahat po ng kanilang mga kasama. Mega love shoutout sa inyo. At ayan guys, nandito po tayo ngayon sa loob. Nakapasok na po tayo. At ito po yung venue. Ayan guys, ito po dito yung balcony. Dahil nasa balcony po kami, 1,000 po yung ticket namin. Yung sa baba po, yung general admission is 500 pesos. So kami pong balcony nandito po sa taas. At yung VIP nasa unahan guys. Grabe ang layo natin. Pero kita naman guys, at malinaw naman yung tunog. At yung video po natin ay kaunti lang dahil bawal po dito mag video. So ito lang po pang gamit lang natin sa ating vlog. Ayan, mega love shoutout sa iyo Sarah G at Mateo. Sana ay tumuloy kayo sa amin. Hinahamon ko kayo, pumunta kayo sa Lawang. Charing lang, pumunta kayo sa bahay ni Maestro Waray. At tuturuan kita Sarah G sa tamang teknik sa pagkanta at more energy pa sa pagdance. Ayan guys, nang lumabas na si Mateo Gidit Chili, grabe ang hiyawan ng mga tao dito. Ayan, may nagtalon-talon, may nagtitilian dyan. Mayroon dyang sumisigaw ng Sara all. Mayroon pang ang Sara Duterte. Pero grabe guys, enjoy na enjoy po dito ang lahat. Ayan. Mga guys, tapos na yung concert at lumabas na kami dito. Gutom na gutom kami. Wala kaming pambili ng pagkain eh. Tingnan nyo naman guys, ang dami-dami pong tao dito, ang dami-dami pong mga sasakyan. Ayan, sabay-sabay pong naglabasan, nagkaroon dito ng trapiko. Ayan so naglakad-lakad lang kami dahil malayo po yung aming sasakyan. At syempre guys, inaabangan din namin yung paglabas ng sasakyan nila Sarah G dahil sisigaw kami ng Sara all. Ayan yan po mga VIP po yan ang dami pong masasakyan na mga kasabayan po namin. Ayan guys, bago kami bumiyahe pa uwi sa aming bayan mula po dito sa venue ng Katarman, papunta po sa bayan ng Lawang Northern Samar na mga mahigit 1 oras o kaya mga 1 oras ata yung biyahe. Ayan, inantay talaga namin dito si Sarah dahil nagkakagulo po yung mga tao. Dadaan po yung kanyang sasakyan. Ayan So nandito po ang lahat at nag-aabang pati din po tayo. Yung aking kamera nakataas na dyan dahil sisigaw tayo. Makikiusyoso tayo at makikisigaw tayo sa karamihan dito. So tingnan natin kung makikita natin siya sa camera. Ayan guys ayan na di ba? Dagaw lang yung nakita. Ulo lang ni Sarah G yung nakita sa loob. Ayun Ayan, mega love shoutout sa'yo Sarah G. Ayan guys, lovers in Paris in Lawang.
At ito si Diwata. Ayan. Ang isa sa kanila si Diwata, ang isa si Hiwaga. Sino? Saan di ka si Diwata? Ayan. So mga guys, galing na kami ng venue ng concert ni Sarah J at nakauwi na po kami dito sa bayan ng Lawang Northern Samar. Dito na kami nag-dinner sa Lovers in Paris. Ayan, dito po yan sa Lawang Northern Samar. 99 lang po, only na lahat. Opo, only sabaw, only rice. Basta mag-review tayo guys sa susunod na pagpunta natin dito. I-review natin yung kanilang pagkain dahil ngayon focus muna tayo dito sa kanilang Paris dahil nagugutom na tayo eh. Pero guys, solid na solid po talaga yung concert ni Sarah J. Ang ganda po ng boses at grabe yung energy niya, grabe guys. Kaya naman napasugod tayo dun sa kanyang concert. So, ayan, mega love shoutout Sarah J. at Matthew Gurichili. And syempre, sa lahat po na aking mga followers and subscribers, yes yo.